Sinong you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Padagos nga to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhan ng tao. Padagos ang pag-init kang kinaban. Malala ang sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan, sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan, asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampango na nagiyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Make it a better place for you and for me and the entire human race. Kaya, sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ng kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ng pamilya, asin komunidad sa paagilin sabay-sabay na paglaban kontra basura sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niya to min seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ng hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kaniba-ibang partner agencies asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! I see skies of blue and clouds of white. The bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. Good afternoon po sa Indogabos, mga tugang. Welcome po sa programang Kaya, didi po sa DCGB. Ngunyan pong Sabado na naman, saro pong magayon na pag-irestorya po sa tuyang aramon ngunyan. May kinaraman po sa selebrasyon mga tugang kapigapod na World Wildlife Day. Yan. Nahiling may kaya sa schedule kang DNR. Saro po sa ipinagtatanda ngunyan, pinagbabantayan ngunyan na taon, ngunyan pong bulan ng Marso, iyo po ang World Wildlife Day. Kaya nagkaigo kami kidi, ano ang papel kang mga wildlife animals, mga tugang sa satuya tabing kapalibutan? Nataman ang ganito may mga hayop, no? Anong papel nila sa pagbalanse kan sa tuyang ekolohiya? Anong papel nila sa pag-preserbar, pag-maintain kan sa tuyang kapalibutan? Yung pigapon na nga biodiversity, no? Kaya po ngunyan na hapon sa tuyang programa, iyan po mga tugang sa tuyang tatawanin doon sa tuyang bisita, hindi po sa tuyang programang Kaya na may katuyuhan na makatuwang kita sa mga advokasya, kan mga opisina kan gobyerno, mga government agencies, lalo na po sa mga pribadong sektor, asin iba pang organisasyon na makapagpreserbar, makaproteher kan sa tuya tabing kapalibutan. Kaya ngunyan pong hapon, ang sa tuya pong bisita, saro po mga tugang na Forest Management Specialist 2 kang DNR, saro po siya na biologist. Kaya ito, nag-eskwela kami kang biology, study of living things. Yan, alright? Ang kataning po, biologist, tabi. Pero siya po, ang designation niya po, Forest Management Specialist 2, kang DNR Region 5. Ang sa tuya pong resource person ko niya na hapon, iyo po si biologist
Jenica Ann Mendoza. Good afternoon, Miss Jenica. Good afternoon, Sir Henry. Sabi ko nga kay Sir Henry Kasabago, Oo. tigdatangog ko lang siya sa TV ka ito. Ngunyan, kaiba ko na sa Talaga, interview. ha? Grabe, gari. Napipil kong may dado na kong maraya. Alright, anyway, tabi Miss Jenica. Sige, greetings muna sa mga listeners mga viewers po sa tuyang programang kaya. So, sa Gabos po nagdadangog, Diyos marahay na hapon po sa Indong Gabos. Isang makalikasang hapon po sa Indong Gabos. Sana po umaray-maray ka mo dyan, nagpapahingalo sa harong habang nagdadangog ngunyan sa programang kaya. Opo, sige po. Miss Jen, anong apod sa mo kan mga friend mo? Minsan po, Jen. Pagka-close ko po, Ann. Ann. Pero pag sa office po, Jen po ang apod Jen. nila. Kung dagit sa imo, Pag ano dagit po? na, Mendoza na ang apod sa ko. May Mendoza ka sana pala. Alright. Siguro, tabanta mo nagki-ideya. Ano po ang definition? Ano pag sinabing wildlife, ano po ang gusto sabihin kaya? So, ang wildlife sa Tagalog, siya ay buhay ilang. So, buhay? ilang. Ah, talaga? Yung man ang ano? Sa mga lugar na mga malalayo, sa mga nasa mahalawakang kabihasnan. Ayan, Opo. alright. Sige po, buhay ilang. So, ito yung mga wildlife o buhay ilang na naiiling ta sa mga forest, na naiiling ka sa karagatan, naiiling ta sa mga sa wetlands, sa Okay. mga kuweba. So, mga ano siya, flora, so tigaapod na mga plants or trees, Opo. as in fauna, so mga animals. So, pag sinabi tang wildlife o buhay ilang, so iba kaya, Sir Henry, ang pagkakasabot ninda pag wildlife, animals lang kaya Yun yan. pa- ako, yun man ang laglag sa isip ko, ka nag-brainstorm kami. Kanya kapag sinabing wildlife, gano'n man ako, mga hayop man sana yan. Pero ikaw pala mas malawak ang definition ko Yes, yan. ang Okay. wildlife, tig-cover ta din dyan so mga flora. So, sabi ko pong trees and plants. So, Opo, yan pong nailing okay. din do dyan sa kapalibutan ta, mga wildlife po iyan. So kasabay ang flora and fauna. Yes po, Nabasa ko correct. sa Constitution taga ito Nasa kwan kayo dyan, nasa preamble. Yes. Okay. Sige, tabi. Pag-arog po ka ng sitwasyon, ano pang sitwasyon kan sa tuyang wildlife tabi sa, pang-national na sitwasyon tabi, Miss Jen? Ano po ang Actually hiling po, mo kaya? Ang Philippines po, saro sa 17 mega-diverse country sa buong mundo. So, saro kita sa may pinaka-dakol na mga species na maiiling sa salong lugar. Pero ang Philippines nga, since mega-diverse country po nga ni siya, igwa kita dyan kay mga nagiging hotspot kita dahil may possibility so mga species na yaon sa Pilipinas ma-extinct. Oo. Okay. So araw kaya si DNR po nagkakaigwa kita kay management sa tuyang mga protected areas. Okay. So actually ang buong Philippines igwa kitang 248 protected areas. We're Buong in. Pilipinas, Yes po, Okay. we're in and still counting kasi syempre day nagtatapos duman na sa wrong area lang protektahan ta. Opo. So, dahil dyan sa Bicol region, igwa kitang 19 protected areas over the Bicol region. So kung Okay. isipin ito, subaba ito, dakulon ito over 248. 19 no? 19 Bicol Yes region. po. Okay. Sige po. Saan po yan ang mga 19 protected areas nan sa Bicol tabi? But bago yan hapot ko tabi sa Miss Jen. Paano pag-declare yan na bilang sarong protected area ang sarong lugar? Okay. So, ang isang pang protected area, kaya, paano siya na-declare? So, may Apo. nailing kita duman na certain species or nailing ta na natitreat na siya or dakulo ng destruction sa sarong area na kay puwantang pangalagaan dahil yaon duman ang source tang sa tuyang pagkaon, Okay. tubig, as in Oo. abot naman na sa abot na panahon is wala nang mailingan sa tong mga kagian. Opo. So, pag-declare siya, bako lang for the purpose nga kan animals, kan mga kahoy, flora and fauna, whatsoever. Pero kasabay pa lang sa pangangaipo kang mga tao. Yes po, Sir Randy. I see, okay. So magayon pala na. Kaya pala nabadangog ko na nga. Di ba, may batas ka, dideclare siya under the law na in a protected area para mas lalong magpakinabangan. Yes po. Igwahit ang law yan na Republic Act number 11038 Opo. or the EDPAS. So, yaon duman nakalista gabos na mga protected areas sa buong Pilipinas. As in kung paano ta sila poprotektaran, as in arin sa mga bawal gibuhon, Opo. as in sa mga pwede lang gibuhon for the conservation kaining mga areas nini. Ayun, okay. Sige, sa Bicol region po, saan ang mga protected areas po na yan? Miss Okay. Jen? Sa Cam Norte, igwahit ang Abasig Matugdon Mananap Natural Biotic Area. Nakaduman ka na ba, Sir Henry? Grabe pa. So, Bicol Natural Park. Ayun, siguro. Yan, sigurado ako na. Nakatagi ako dyan. Nagpahingalo pa kami dyan. Nakagi ka mo dyan. Bicol Natural Natural Parks. Di ba dait area man kaya yan? Yes po. Okay. Pero Sir Henry, sakop pa niya po ay Camarines Norte at Camarines Sur. Okay. So, ipapakita ang Buhi Wildlife Sanctuary kung familiar po kamo sa Sinarapan. Yan po duman sa smallest fish. Lagonoy Natural Biotic Area sa Camarines Sur pa din. Malabungot Protected Landscape.
Mount Isarog Natural Park, aram Yeah, po familiar yes, po kamo dyan. yes So, po. source kang tubig kang sa Camarines Sur. Mm. Mount Mayo Natural Park, Okay. digdi sa Albay, itong Okay. pinakasikat. Mm. Catanduanes Natural Park naman sa Catanduanes. Mm. Bulusan Volcano Natural Park, Sarong Volcano naman nasa tong protected area. Opo. Tongsanglay Natural Park, as in iting sarong pinakadakula, Ticao Boreas Pass Protected Seascape. Dagat yan. Buong Dagat po dyan yan, sa may Ticao. seascape. Okay. Kaya iba po Okay. dyan si Province Key Albay, Opo. Sorsogon, Camsur, Masbate. Mhm. Ikaw bakit ang Tugbo Natural Biotic Area sa Masbate? Mhm. Dahil ni Sir Henry, may Mount Masaraga Watershed Forest Iyo. Reserve pa kita. Correct. Digdi correct. sa may Ligaw. Ligaw area yan, di ba? May Hupan Magallanes Watershed Forest Reserve din tayo. Mm. Matang Tubig Watershed Forest Reserve. Mhm. Chico Island and Narrow Island Wildlife Sanctuary sa Masbate. So, kadakol po digdi Sir Henry ng mga birds Opo. na iling. Yan, okay. And ini pong class na gawa, si Karamoa National Park. So, Mm. araw na balido kung sa inyo, Yeah. binibisita. Magayon no, dyan sa lugar na. Yes, mga Okay. panaga-outing or summer, Yeah. ano na ang summer. Yeah. And then, in Libmanan Caves National Park, kung saan kadakol ki mga cave na naihiling. Opo, okay. Pag yan po declared na mga arogan, ano ang kwanta, anong patakaran ta dyan para maproteksyonan po yan? Di ba ngayon, arog kaya na, di ba ngayon, ano yan, Huban Magallanes Watershed Forest Reserve. Pag yan, declare na protected area, ano po ang mga ipinagbabawal, whatever, ano po ang mga aktibidades na dapat gibuhon sa na dyan? So, syempre, araw po katong sabi ta po nga ni si wildlife. Okay. Kung si wildlife po is bawal basta-bastang hulihin, sir. Okay. Ganun din po sa ating protected area. Kaya basta-basta okay. pwedeng magkualang ki wildlife duman. So, dapat talaga preserve siya. Ano? Yes. Anong purpose po na para ma-preserve siya? Anong gustong sabihin? Anong gusto tang paluwason? Since ang wildlife ta po nga ningon nga, sadly, Sir Henry, Opo. nadidikit na po kaya. Okay. So, ini po in way para ma-preserve our tasinda. As in, Ayun. yaon Ayun. pa po siya dyan sa Oo. kamuludan ta or sa Yeah. tingalanan. So, ang gabos nabubuhay dyan, hindi mo pwedeng hiroon. Hindi mo tama, pwedeng kahoy. hiroon. Mga nabubuhay dyan ng mga animals. Di ba may mga areas na may naka-star ng mga, ano ito, IPs? Yes po. Mga IPs. Kasabay sila na dapat ma-preserve sa ano? Kasabay po yan. Kasi iba din po ang indang mga knowledge. Siyempre Oo. po, pinipreserve Oo. tang sa indang mga respect and knowledge and traditional nilang ginagawa. Hindi ko ano, okay. So, dapat pala na yan. Pero sa tuya, may volcano. Dahil pa mong declaration, ano? Ang may volcano. Isa na po siya. Nahibig ko sa Bulusan, di ba? Sabi mo, Bulusan Yes, po. volcano. Ang may volcano, dahil pa man ano? Ang Mayon Volcano po ay isang protected area. Okay. Protected. Kayo akong ideya. May papalaw ako dyan. Sige po. Okay, anyway, sige. Okay. Talking about cave management, di ba, parte kang, tama ang term ka, ecology, biodiversity. Ecosystem, sir. Very good. Parte ka ng ecosystem. Ang mga kuweba ta, no? Paano po yan? Ano ang mga bagay-bagay na pwedeng gibuhon? As in, ano pong status kan mga kuweba sa tuyang nasyon o sa Bicol region? Tabi? So, sa buong Philippines, actually, igwa kitang 3,800 plus na caves. So, araw ka to kadakol ang kuweba sa Philippines. Okay. So, out of duman, igwa kitang 388 na sa Bicol region lang Wow. mahihiling. Oh, talaga ha? Dakol pa lang sa tuya, ano? Okay. Ano pang kwanta? Ano ang role ka ng mga cave na iyan? Natapo na dapat yan kay puwantang proteheran tabi, Miss Jen. So, igwa kitang Republic Act 9072 or the National Caves and Cave Resources Management Protection Act. Okay. So, duman po sa law na ito, tigko-conserve and protecta po ang sarong mga kuweba. Dahil, Sir Henry, Yeah. di ba, millions of years bago siya mabuo. Iyo, totoo. Dito man basta-basta na sarong taon lang, magigang kuweba, millions Yeah. of years. As in, yaon duman sa tiga-protektaran tang mga bats. Di ba correct. po, pag inisip na kuweba, yaon dyan sa mga paniki ngaya, yaon Yeah. dyan sa balin sa sayaw. Yes, yes. May mga yes. alas dyan, madiklom dyan. Oo. Ang pwedeng connotation nila. Gusto ko ito. Madiklom. Pero anyway, di ba ang kibigwang kasumato, stalactites? Yes po. Stalagmites. Ang aram mo kan, Miss Jen, pigbabawal ang pagkakayan, tama? To preserve the, yung parang ecosystem na yaon sa palibot kang kuweba. Yes, Sir Henry. Bawal po yan. Kasi disturb po natin sa loob ng kuweba, nagkakaroon siya ng impact doon sa wildlife na nasa loob niya. Iyon. Yan ang gusto kong i-drive, di ba? Kung pag may hiniro ka dyan sa lugar na yan, igwa ki-epektos kung ano niyaon sa loob ng kuweba. Yes, Tama. Sir Henry. Ay, okay. So, now, igwa kung nadangog na ngaya inland wet conservation, tapos iba pa, ano pag sabi pong inland
with conservation. Kasi ba na mo kay ka kay mga pigi-declare sa Masbate na itong Tikaw area, di ba? Protected area. Ano pa mo sabihin ka na inland wet conservation tabi? So, okay. So, hindi naman kita sa wetlands. So, kang last February 2, sir, na-interview mo na ako for the World Wetlands Day. Correct. So, sa wetlands, ang wetlands sa Tagalog, mamasamasang lupa. Samasang lupa. Piling dumog na daga. Piling dumog na Ayun, daga. Di nagbamara. Dahil nagmamara. Okay, sige. So, yung mga ilan wetlands, araw ka mga lakes, Opo. ponds, rivers, waterfalls, yan pong mga salog, mga wetlands po yan. So, Yeah. sa Philippines, dakol din kita, ongoing pa rin po ang counting sa Philippines kasi more than, I think, thousands din po ang nasa Philippines. Pero sa Bicol region, around 300 po Yeah. ang wetlands na Igwa Kita Digdig. Kasi kaiba na po dyan sa mga rivers. I see. Okay. So yan pala pero ang pig-iingatan niya na ba? Hindi. Pero may ang kasabay sa declaration ka protected area na. Yes, sir. May mga wetlands tayo. Kagaya po sinabi ko kanina, Yeah. si Buhi Wildlife Sanctuary, kung nasa yung So sinarapan. yaon so sinarapan. Yes po. So saan siya sa dapat protect? Yeah, wet ano po siya? Yeah. Wetland po siya. Wetland. Ayun. Okay. Natapos na dapat iyan na area yan. Although kumukan man siya, obviously, na pag may wet na arugan, may nabubuhay na mga sira, lalo na ngayon sa kwan. Ano po ang gari dapat na tandaan niyan kan mga listeners na tumabang para sa protection kan mga wetland areas po na yan? Okay, Sir Henry. So, ang wetlands kaya, tiga-apo din ang wasteland. So, Waste? oo, wasteland. So, ang wetlands, bako po siya wasteland, bako Okay. po siya tapukan ki basura. Correct. Okay. Kasi usually, Sir Henry, nailing ko sa wetlands, sabi ko, tigigibon nindong wasteland ng wetlands nindo, bako man wasteland ang apo dyan. Ini mga wetlands, di itapo pagtapukan ki basura nata. Yaon duman, sabi ni Sir Henry, yaon duman sa mga fish or mga sira na nakukuata. Opo. As in, yaon din duman, igwa duman ki mga birds na nagkakaon duman sa mga isda na ito. So kapag nawara, kung naging basurahan lang ining mga wetlands Opo. wala nang isda, wala nang kakaunon sa mga birds, wala din kitang kakaunon. I see. Okay. Balikan ko lang ito. Maging sa punto mo, tabi, Miss Jen, na kita kaya, sa totoo lang, kita mananggad ng mga tao, pag nahiling kitang salog, nakahiling kita kikali, ang hiling ta basurahan, Mm-mm. di ba? Di ba? Paano yan na, saan ang problema ka? Naging manner, parte na kang kultura tao. Kamo mga forester, kamo mga biologists, anong hiling nindo ka tabi na attitude din tao? Actually, sir, parang common sense na din po siya eh. Kasi actually, so mga tao po, dahil hindi na naiiling ang epekto not unless sinda na suyaw sa situation na tigbabaha na sinda. Yeah, correct. Dahil na sinda makaistar dumata, naglalaog na sa tubig, nagkail ko ng mga sakit. Dumala na na-realize na, iyo pala so nagiging cause kung na pa nagtapok akong basura. So baka man directly sa inda, sa ibang tao, ito ang nangyayari. Yes. Grabe, okay. Miss Jen, tungkusan ko lang initabi na coastal and marine resources. Yes, po. Tama ba? Parte ini kan ecosystem sa Yes, wildlife preservation. Titedo kami kidetali kung ano po ini na mga coastal and marine resources na dapat niya itong, so nagdadangog mo niyan, nagiling sa tuyang programa, matandaan po, ang makatuwang sila sa preservation kayo. Okay, di naman kita sa coastal. From ridge to reef, pababa naman kita sa dagat. Sa tubig dagat. So, igwa kita dyan, mga seagrass. Okay. Igwa kitang mga mangrove. Igwa kitang coral reef. Okay. So, sa Bicol region, igwa kitang 66,000 hectares. Ki Dakulaon. coral reefs, dakulaon. Kaya baka dakulon kita circuit source ki mga sira. Yeah. Dahil dyan, ang mga sira. Mm. Igwa kitang seagrass na 38,000. So, ining seagrass, so, garo baga damo sa dagat. Yeah. O, yung mga seagrass. As in, may mga mangrove na nagiging protection po during may mga storm surge, may mga typhoons. So, yan po. Yan ang seagrass. Important ang role kan sa dagat. Yes po. Ang seagrass po is another, pagkain po siya ng ating mga marine turtles. Okay. So, kung familiar po kamo sa pawikan, nagiging pagkaon po siya. As in, tirahan po siya. So kung dahil isang ay iba pala ditong nasa isip ko, seaweeds ito. Seaweeds, so, kakaon ito. Sa lato. Pero pareho ang kanya, pareho ang role niya pag yaon ka sa seabed mismo. Ang sa tuyang maga. Okay. So, pag-abot yan po, anong garo pwedeng ika-suggest nito sa listeners paano sila makatuwang para ma-preserve yan, makatabang na maging malinig lamang ang satuya, tabi na kadagatan, para mas conserve yan sa tuyang marine resources? So, araw po kayo ito kasubago sa wetlands, nagiging tapukan din po kay basura. Di ba po, yearly, si DNR, nagkakaigwa kaming coastal clean-up. Opo. So, dakulon po kami, Sir Henry, na iling ni mga cigarette butts, Yeah. dakulong diaper, mga bote na tigaramit. Di ko aram, Sir Henry, ko nata sa dagat tatarapok. Opo. So, dahil sa dagat ito tinatapok, so, imagine ko, so, kinakaon nindo, baka
Baka may Baka. may mga laman na itong tinapos Eyo, sa yan lang dagat. ang data araw Sir Henry, pero Oo. possible pwedeng araw sa ito. Iyo. So anong pwede tang gibuhon? Mm. Pag may for coastal cleanup, like may mga events si DNR man or sino organization na may yeah, cleanup, yeah. sana po yung mga ating mga community ay magtabang as in magsuporta sa itong mga activities. Mm. At dain ng God, magtapok yung mga basura sa dagat. Yeah. Dain din po mag-dynamite fishing kasi pag nag-dynamite fishing po kita, Yeah. nararaot ang sa itong mga coral reefs. As in, pag walang coral reefs, wala din pagkaon. So nagiging cycle siya, Yeah. Sir Henry. May maraming epekto kapag may nagawa tayong isang bagay na hindi dapat. Yeah, naroon naman kayo ganito. May discussion kami about, ano yan, so microplastic baga, yan sa mga kadagatan. Tama bang recollection ko na, pag nagtapo ka dyan kay mga plastics, although matagal siyang matunaw, pero eventually, magiging siyang microplastic or nanoplastic na pwedeng from mga seafoods, makaabot sa tuyang lawas. Yes, Diba? Sir Henry. Kasi sabi nga nila, Opo. yung microplastics, di ba, hindi natin sila masyado makita. Yeah, correct. Not unless Oo. gumamit tayo ng microscope or mag-analyze tayo sa laboratory. So, gusto ta bang mangyari ito sa to? Na may Yes. makakaroon kitang plastics? Kasi di ba sabi, Sir Yeah. Henry, sa abroad nga ni may nahiling ng Iyo. microplastics sa brain. Nabasa Totoo. mo lang ito. At ikaw nga akong nabasa, pati sa ano yan, basta sa pagdikang lawas ng tao, nahiling so liver, may microplastic, di ba? Sinibapang parte. Pati daso similya, ng babae, buda, lalaki, may nahiling ng microplastic. So meaning, nakalaog na siya sa internal organ ng tao, ang mga microplastics na yan. So, daklo ang papel na dapat nyato nagibuhon, kitang mga naka-start dyan sa mga komunidad, maski nga na dyan sa may ibang area, may linggo, dakulang plastic talaga na pigtatapok ang mga kababayan ta. Kung kita kibatas na gari, pwedeng gamiton para sila mapadusahan tabi ang kaso. So, igo kitang batas. So, Yeah. gabo sa tigatanong kung batas. May po, batas. ano. Okay. So, igo okay. kitang Republic Act number 9003 or the Ecological Solid Waste Management and Protection Act. Opo. So, ang pag-implement po ng mga batas, sasabihin ko lang, Sir Henry, bako po siya for the DNR, Yeah. bako po siya for the LGU lang, dapat kita po gabos ay nag-implement kaini. Ayun. So, dapat sa alaw kang RA 9003, dapat nag-segregate kita ang basura. Okay. Dai basta-basta magsulo ki basura. Oh. Tadakulon, Sir Henry, maski nga nitig sasabing bawal, di man niya kami nadakop, kaya sige sana. Opo. Data na iling ang long-term effect kaya, di ba? Yeah. Climate change na, Yeah. Oh. di nagabarahaan na. So, dakulon siyang cycle, dakulon nangyayari kapag sa mga sarong gibuta. Yeah, opo. Paghali sa dagat, balik daw kita sa dagat, tabi Miss Jen, ining soil conservation. Yeah. Aram mo, kaya ako nagdakula ako sa farm. Anyway, sa bulod man sana ito. Nagdakula kita sa bulod. Anong mga step, I mean, tawa dito nga nagamit kidetalye, anong mga area na dapat tawan niya to nin pag-iingat, pag-conserve, may kinaraman sa watershed management, kasabay pirmi and soil conservation tatabi. Yes. Yeah. So, sa soil conservation and watershed naman, igwa kitang tigapod ng mga critical watershed. So, sikat na sikat po na Bicol River Basin. Ay, sus, controversial yan. Dakulo na ko Dahon, di ba? From ito ang nagiging source ta from Cam Norte, Cam Sur, hanggang Albay. Di ba dyan po ang nagiging source tahang water. Dyan din po nagiging reason kung magayon po ang sa tong kabuludan dahil po sa protektar kaining mga Bicol River Basin or mga watersheds. Alright. Okay, so yan po mga tugang mas magayon yan na ma-explore tayong kimaray tabi na mga bagay. Pero sa pangkabuan tabi, Miss Yen, ano ang nahiling mo na tabang kan common tao, lalo na kan komunidad? So, sa community naman po, very grateful po kita kasi pag may activity po si DNR, araw po kayo may mga SEPA kami, pero sila nagdadangog, tas, di ba, kahit sabihin natin marites yan, Yeah, sa pagmamarites, ay may natututunan din sila. Yes. So, yes, araw kaya, actually po, every time po nagduduman kami sa community, nag-segregate na silang basura. Sabi na, ma'am, araw kayo ni ma'am, lalo sa mga estudyante, sa mga estudyante, pa nagtuturo kami sa inda, Opo. magayon ang ano nito, ma'am, araw kayo, di kami ma'am nagtatapok Yeah. dyan. Yeah. Pero mas araw pa ka mga akit pa. Kumpara sa gurang, ha? Mas tatao pa. Kumpara Iyo sa pala ko gurang. na nagsasabi sa mga gurang. Yes, opo. Kaso pag na-mention mo sa flora and fauna, di ba? Pero, di ba, pwede mo makon siya, matawan ng ano ang sitwasyon mo niyan, kan flora and fauna sa, di ba, national na scenario o regional scenario, kaya ning flora and fauna tabi na Okay Miss Jen. So, sa flora po, igwa kitang 60% na flora sa Philippines lang nahiiling. 60. 60%. So, dahulon yan. So, didi sa Bicol region, igwa kitang itong
Pinanga Bicolana na naiiling sa Camarines Norte. Okay, okay. Kung familiar po kamo to. May mga rafflesia po kita Okay. na naiiling sa Buludan. Yan ang pinakadakulang flower gayda. Di ba? Yes po. Okay. Pero di ko pa siya, Sir Henry, naiiling. Talaga ha? Masakit da sa kato. Nakaling ako kan sa kuan. Actually, popular flower yan sa Indonesia. Yan. Pero at least, iba palang kinabubuhay sa tuya. Igaw po sa Okay, tuya. okay. So, igaw kita ang mga, sa pagkatmot naman sa mga fauna, igaw kita mga amphibians, so mga palaka. Yeah. Medyo mananggad, ano? Okay, sige po. Igaw kita ang... Ano ba bagat? Takutot, dagiton pag maribukon ngayon palaka. Di ba? Totoo, babalikan ta ang mga papelgan sa biodiversity. Ano? Ma-ecosystem. Sige po. Miss Jen. Tapos igaw kita ang mga reptiles, mga alas. Igaw din kita ang mga ibon digbe. Oh. So, dako lang percentage, mga 45%. At igaw kita ang mga mammals, mga unggoy, mga daga, mga baboy ramo, mga wild pig, mga deer. Actually, Sir Henry, kung nailing mo sa bagong banknote kang Philippines, Iyo baga. mga animals na po baga ang tigpapahiling duman. Yeah. So, yaon duman si Philippine Eagle. Oh. So, kumbaga, Sir Henry, nabibigyan importansya na rin yung mga wildlife Yung parang natin. nagkarahayang gaito, ano? Na-feature duman sa mga, Yes. mga animals. Yes, Sir diba? Henry. May Okay. Visayan spotted deer na doon. May Mm. Palawan pisan. Hmm. Actually, duman sa 100, yaon duman sa Butanding ta. Yeah, correct. Yan. Correct. So, kumbaga, naiiling na kang government ta. So, paano papalawakin ang Yeah. pagpakaalam kung ano yung mga wildlife natin? Okay. Ano pong mga aktibidad na pwedeng gibuho, lalo sa inyo, sa DNR, para maprotektahan ang mga wildlife species tabi na yan, Miss Jen? Actually, sa DNR po, igwa kaming tiga-apod na population habitat monitoring ng mga species. So, kung saan, ngunyan, ang mga species po na tigihiling may, iyo pong mga flying fox. Okay. So, flying fox, mas darakula po, baga nagpakakamalang manananggal, pero bako ito manananggal. Ikaw din po mga, di ba, Sir Henry, uy, yung mga sa mga manananggal, sa mga marine turtles ta. Ikaw din po kaming biodiversity monitoring system sa mga protected area. Apo. Tigiling niyo po kung nag-i-increase or decrease po itong population ka mga flora and fauna, Iyo. since ano sa mga nagiging threats duman or anong nagiging sanhi kung bakit sila nawawala. Yeah, correct. Kaya hindi pong way din ining communication, education, and public awareness campaign sa araw kaning pamamaraan na mapahayag mi sa Indo kung anong importansya ka ining mga wildlife ta. Opo. Okay. Ano man ang ang kwan? Ano ang status mo niyan, tabi Miss Jen? Kaya na mga, sabi mo, may monitoring ka mo, na nga, sa araw kayo ni, nagkulang, nag-date na sa nairing bagay na yun. Ano po ang status mo niyan sa Bicol region? Ang sa Bicol region naman po, syempre po meron ding mga situation na bumababa siya. Oo. Pero mas mataas po yung percentage na dumadami sila. Ay, wow. Okay. That's So, ibig good. sabihin, nagiging effective din naman po ang pag-implement natin ng mga activities sa tulong na rin po ng ating mga LGU, stakeholders, at ng Okay. ating mga community. Iyon, okay. Ang mga wildlife po sa mga konta, sa mga forest o iba pang protected areas, ano po ang sitwasyon mo niyan? Nagbababa, nagtataas, nagkukulang, o nagdidiit, o may biglang minataas pang numero nila? Okay. Di ba pagbuhay, di ba? Kay Puan Ki, para ma-develop yan, siyempre kay Puan Ki gari mag-mate ang mga arugan. Ano po ang hiling nindo? So, sa DNR po kaya, di ba po nagtatanong kami? Apo. So, sa pagtanong, nagdadakol po ang Kahoy. mga kahoy. Yeah. Sa pagdakol kang kahoy, nagdadakol din sa mga naka-stand na wildlife. Iyon. So, araw po kayo to Sir Henry kang January, Yeah. igaw kami activity na Asian Waterbird Apa, Census. correct. Oh. So, tigbibilang mi po so mga ibon, dayaon digdi sa Bicol. Oh, So, for the past years, nagalangkaw po ang bilang niya from 6,000, 9,000, ngunyan pong taon na sa more than 10,000 na po ang nabibilang. Oh, pero sa mga usual na mga bayong kaito, dahil mga nag-iina, sa mga dati tang mga bayong na, waring, may mga aram akong aran, pero usual na mga yaon dyan, natural na bayong sa mga barangay, yaon pa man po niya. Yaon pa man po sinda. Kaya lang sadly sir, igwa talagang ibang tiga Itiga na tigo ko asinda, igwang nang babadil ninda, di ko po araw kung nataaraw sinda ka Iyo, ito. ba't masira, ay, di, maga, di man. Grabe, sira tulo. Gutom na si Sir Henry. Okay, pero ilangan mo, masigwa akong madali. Pampira ko ngayon, although, di ko aram sa barangay, pampira ko makalingki mga aninipot. Diba? Pag Aninipot? na sa Ano nga aninipot? Firefly. Igwa ko sa ibang mga lo, pero kami kayo kan sa ditpad, ako na firefly sa palibot mi. Tapos, so, ano nga so, tubagang nagdukot sa kahoy na nagtatanok, cricket, paghapon na, tapos, so, ano nga po sa Tagalog, ang nga po mi kan, so, paso pigpapulot na ang kayo kan kwan pigpapulot na ang kayo kan kwan nga langka, na may nagalayog siya, iyan pong mga araw kan, pambira kong mahiling sa urban areas, tabi. Yes po, Sir Henry. Kasi ining mga
inintay sabitang firefly, aninipot. Opo. Nag-aistara siya duman sa Bumili ako mga, na lang nahiling yan sa grocery. minsan pag brand out ko, nahiling ko siya. So, ini kaya, Okay. naka-istara ini duman sa mga non-disturbed areas. Ah, So, kaya minsan, kung matawo, naghahali man siya. naghahali din po sinda kasi Okay. disturbed po ito. Ibig sabihin, I see. Okay. may hindi siya makaka-stay doon sa isang Opo. lugar. Yeah, okay. So, Mga tugang sa pagbabalik niya to pag-uralan brief ni Miss Jenica, mga tugang ang itong World Wildlife Celebration. Nata dapat tangibuhon ni. Buda nata dapat magisumaro kita digdi. Buda ano po ang impact kay itong mga pinag-mention niya sa satuya tabing kapalibutan? Kung ito po adami sa tuya tabing kapalibutan. At ano man ang impact sa tuyang mga tao bilang naka-start po sa kinabana ini. Magbabalik po ang kaya makalipas kan mga patalastas. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigi-istaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo.
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Balik kita mga tugang sa programang Kaya ni si Jeep. Kasabay niya ito mga tugang sa tuyang resource person. Tabi sa rupong biologist. Ang Forest Management Specialist 2 kang DNR, Miss Jenica Ann Mendoza. Dahil ko apotong kondaraga inita. Mas maray ang surprise. Chipra meron Mas maray ang surprise. Alright. Sige po, Miss Jen. Pero kami kidetalye. Natapot, ano ang basihan kayo ni na World Wildlife Day? Natapo kay Puanta ining gibuho. Okay, yaon na kita sa pag-celebrate kang World Wildlife Day on March 3 sa Lunes po ini. Monday. Monday. Yeah. Okay. So ang World Wildlife Day po kaya inisual daw na tigpaparumdum sa to ang importansya ha mga wildlife sa atong mga buhay. As in ano yung paano tayo magko-conserve na itong wildlife. So nagpo-sponsor ang World Wildlife Day kay itong December 20, 2013 during the General Assembly po ng United Nations. Declare nila ang March 3 para ma-commemorate ang importance ng wildlife. Buong mundo yan, ha? Buong mundo yan, UN sir. pala, tama, United Nations? General United Nations Assembly. pala, Yes po, Sir ang mandate kayo ni. Okay. Ano po, ang tema po na pigagamit sa Pilipinas, ano po, nakabase naman sa World Celebration o we can create a new theme para po sa tuyang nasyon? Since part po kay tahang United Nations, so tema po kang World Wildlife Day, iyo din po ang tigagamit na sa Philippines. So ngunyan na taon, igwa kay tahang Wildlife Conservation Finance, Investing People and Planet. So data man tigi-invest yung mga tao. So tigano ta lang, nagano lang kita na mag-support ang mga stakeholders sa pag-protect kayong mga wildlife para sa satuya lang din naman. Wow. So, ano yan, iyan po, nakaangkla na duman sa United Nations mandate, kita member kaya. Okay. Baka po pwede mong ma-expound girara yung objective kan sa tuya tabing celebrate. Although kasi bago may na-mention ka na, baka pwedeng pasadahan mo garay para mas talong manamnam kan sa tuyang mga paraan tabi-tabi. So, ang World Wildlife Day, sabi ko nga Sir Henry, every time na tigi-interview ako, bako lang March 3, dapat kita nire-remind ka importance kay ining mga wildlife. So, sa March 3, tiga-highlight na po ining ma-observe ta and ma-raise ang awareness sa ating mga community. Ano yung tigsasabing wildlife? Not ay nitig ko protektaran. Para may indin aldaw na ini-involve ta sa itong mga local communities, lalo na ang sa itong mga youth, mga kaakian, para maaraman ninda na, ini po palang sarong wildlife na igwa pa pala sa Buludan. Una ko sa libro na sa naigwa. Everything so aldaw na nag-build kaming collaborative partnership. Araw kayo niyaw na ako sa DCGV. So, nagkaigawang partnership. So, nagkaigwa akong way kung paano maihiras sa Indo kung ano ang mga wildlife. Sa Bicol region po, ano mga naka-line up na activities ta sa March 3? Ako sigurado, kung pwede ka mo igwaki naka-line up kayo ni, pwede mo maihiras sa mga parantabay ta. So, yun ang March 3. Excited po akong yun ang March 3 kasi in collaboration po ng Regional Office sa DNR, Energy Development Corporation, the Provincial Government of Albay, Albay Park and Wildlife, CHED and DepEd, magkakaigwa po kita kay Wildlife Release, Serpent Eagle, dikti po sa Mount Masaraga Watershed Forest Reserve. Ligaw, di ba? May part sa Ligaw naman. Yes po, sa Ligaw po. Then sa hapon, Sir Henry, magkakaigwa kita kay film showing sa mga kaakian. Ako to, gustong-gusto ko talagang pirming mga kaakian ang nai-invite. Kasi iba po, so, iba so, parang bago sa inda nila mga
araw kaining mga programa. As in, igwa po kami. Actually, ongoing na po yan, Sir Henry. So, mural painting. Okay. So, sa mga artista dyan na nagpipaint. Yan. So, yan, Sir Henry. Pero bako lang yan sa regional office, Sir Henry. So, mga field office may sa counterpart. Igwa din po. Di ba may mga Pendro office? Sendro, Sir Henry. Yes, Sir Henry. Igwa mga. Siguro sinakindibit ko mga separadong activity. Yes, Sir Henry. May basihan po kita kaya na celebration na yan. Kung iyan naka-anchor naman sa United Nations Declaration, sa Pilipinas mo, may batas kita tabi kan, Ms. Jen. Yes, Sir Henry, ito po yung Republic Act number 9147. So, the Wildlife Conservation Management Protection Act po yan. So, dahil po doon, tayo po ay part po ng activity doon sa RA 9147. Tayo po ay pinapahalagahan natin itong mga importance ng mga wildlife, mga ating mga flora and fauna. Iyon. Okay, now, hindi po kita mga tugang sa importanteng gusto mo talagang hanapon, lalo na kitang nagantabay ngunyan. Anong papel ka? Anong role ka iyan ng mga hayop? Ay, sorry. Gari pa rin mga... Anong role kan mga animals na yan? Tama ba, Miss Jen? Yes, Marota kung bikulon ta so hayop Anong role kan mga animals na yan para po sa pagproteher kan sa tuyang kapalibutan? So, araw po kaining may, di ba sabi po ni Sir Henry, dahol ng igwang nagkakadengge. Yes. So, nagiging pest control po ining mga wildlife ta. Di ba po ang mga palaka, yung mga ibon, tigakaon sa mga lamok. So, nagiging pest control po ining, hindi nakatabang sa tong mga wildlife. So, pa dyan is, na-maintain niya sa ecological balance kan sa tong kapaligiran. Sabi ko ay kasubago, kung wala ining sarong animal na ini, wala din kitangon yan. Kasi may tigapon kitang food chain. Okay. Cycle kang pagkaon kang saan hanggang makabot sa toong pagkaon. Okay. Kasi imagine niyo po, kung wala ining mga grass, wala ining mga saradit araw kang sabi ni Sir Henry ng mga firefly, yan. Wala kitang kakaunon kasi wala din kakaunon, so kinakaod ta. Opo. Okay. So, paano po na ma-maintain niya, tama bang term, ecology? Paano niya nababalance ang ecology sa presensya kan mga wildlife na yan? Sabi, sige Sir Henry. So, actually, ang sabi ta po nga ni, digdi sa Earth, may kanya-kanya kitang role. Yan ang gusto kong masabuta. Ano talaga yan? So, ining mga wildlife ta, sinda sa nagme-maintain, kasi nagiging, nagpe-prevent sinda katong mga pag-spread kay itong mga certain species na maging dominate sa to. So, araw kaya, support sinda by ensuring na ma-allocate so tamang population na yao sa paligid ta, natatawan kitang source kay mga pagkaon, napapatilin indang malinig ang hangin, ang tubig. So, meaning, may kanya-kanyang papel, ano? Maski pala na yan ang mga simple sa ng alulunting iyan, diba? May papel siya dyan sa kung natayaon siya sa daga. Diba? So, kung kitang mga tao ang nagdi-destroy ka iyan, tama ba, Miss Jen? Parte kita kang pag-destroy sa tuyang palibot. Yes, Sir Henry. Sadly, tao talaga usually ang nagiging cause. Kung nata ang sarong certain wildlife, nawawala. Kami ka ito, duman sa Bulod, sa Castilla, nakakahiling kami nagdadalagan na deer, pinausa. Yan ang mga, so wildcat baga? Sa mga sa mga taskang kahoy, nakakailing kami kang sa mga layagan. So ano ito, so gari crocodile ang itsura. Kunya, pagka nagduduman ka, pighanap ko ito, may bang okay ka ito? Kunya, ikaw manggiralay kay gari itsura. Pero ito kay pal. Pero totoo lang, duman sa kami ka ito, sa ikaw kaming forest kaya na medyo makahoyo. Until na makahoy, mayukay na nagdududaralan dyan. Pero ngunyan, ano yan? Nawala. Meaning, may papel kitang mga tao kung paano dapat ito ingatan. Tama, Miss Jen, ano? Sir Henry, actually po, dahil sabi nyo nga, kakaon ka baga pati yan. Wala, bawal yan, Sir Henry. Alak ka. Pikakaon baga, ano ba? Sa pikakaon yan, di ba? Kaya baga, ang anong ko, bawal ang dakopon. Bawal, diba? Sir Henry. Okay, sige po. Alright. So, anong role ta? So, sabi ni Sir Henry, bawal siya dakopon. Kung kaito, naiiling na siya sa bulot lang. Ngunyan kaya, Sir Henry, ang nangyari kaya sa mga tao, sinda so nag-i-star. Nagalipat sinda sa taas. Ano, nagasakat kita sa bulod para mag-star. Sir Henry, ibig sabihin, nawaan sa mga istaran kay itong mga wildlife na ito. Yung mananggan. Tatakot sinda duman. Tayo ba na suyaon duman na klaseng hayop? Saka, Sir, kritan sa mga hayop na duman. Diba? Saka, Sir Henry, di ba? Kapag ikaw ay nag-star duman, nagkakos ka rin disruption or disturb duman sa area. So, wala na sa natural habitat nila. Naintindihan ko na kung dapat ang mga protected areas, dapat day ang pigahiro kaya ano man activity nin tao. Ano? Yes, Sir Henry. Tama nga yan. Day magmina, di ba? Day magmina. Kamu baga pag may mga areas na gustong imina,
pag protected area, di basta-basta mahiro yan. Yes, Sir Henry. So, nadi-destroy ta ang satuya na kapalibutan. Iyan ang gari nami-miss ko ngunya ng mga parang. Pero, ang nahiling ko kaya, Miss Jen, pailawan mo ha, may mga history, may mga istorya kan mga, gusto mga baga sa Legazpi, Yes. nagluluwas ang sawa. Diba? Nagbaraba na sinda Sir Nagbabarab. Henry. Yun ang mga sawa dyan. Ang gibo kan tao, aware naman sila, imbis ang sa babaga, pikakaon ka mga panahon. Kaito. Imbis na ito kan, minapod sa mo yan. Re-refer me man sa wildlife, Apo. yan sa kwan. So, ito po, anong assessment po nangyari na sa mga hayop, yaon na po sa sentro, ng mga wild, di ba? Na dapat yaon sila sa ilang. So, araw po kayo to, Sir Henry, sabi ko nga sa bago, na-disturb na kaya or na-distroso na ang sa indang mga istaran. Yeah. Kaya nagrulo ko sa sinda. Or, Yeah. possibility is kita so nag-disturb, nagsakat kita sa area ninda, kaya Opo. nagluluwasan sinda. I see. Okay. Ano pang hiling mo ang role kang komunidad? Diba? Although, kasi bago napasadahan ta na, ang nagkaper ang mga bagay. Pero pwede mo gayod maulit. Ano pang pwedeng role kang community para makatubang kita sa protection? Kung nasabutan sa pighurulan ta kasubago, every time na kita nag-involve dyan, dahil taaran pala, nakaka-damage kita kang natural resources tatabi, Miss Jen. So, first and foremost, so pirmi ko pong tiga-explain na kapag may nailing ka mong wildlife, hindi nyo pagdako po, hindi nyo paggadanon. Tapos so iba, pag may nailing Sir Henry na alas, maski nag-agi lang po siya, tigagadanin da po tulos. Totoo. Siguro tara na rin Sir Henry kang takot. Correct. Pero ang mga araw kayo mga alas na yan or mga wildlife, di ka man kayo naaano kung di mo din siya kukulugan. Oo. So, inot ta po is, di ita pag anuhon, ilingon ta lang kung maagi siya, kung malayog mo siyang bayong, di nyo pag, piso mo, tiga-tirador Tirador. pangali po ito. Oo. Hayaan nyo lang po sila. Kasi pagaya po nila, sila po ay nabubuhay lang din. Naghahanap lang sila ng pagkain. So, pangalawa, sana po sa araw kaining sistema na nag-share kami kay mga information, sana po ma-inform din nindo ang indong mga kaibanan sa harap, sa community. As in, pangantulo, sana po, suportahan po nindo pirmi ang mga activities na ginigibo po ng mga government agencies, as in mga stakeholders or mga non-government organizations. In this way po, is makakatulong tayo para sa ating mga wildlife. Oo. Pero maging gari way of life niya to, ano? Maging way of life kang gabos na Pilipino, kang gabos na Bicolano na every time na nagkakahiling ka, ang ang top of the mind mo, dapat dahil mo paggadanon niya. Yes, Sir Henry. Diba? Dahil mo paghiroon niya. Paano, ano sa hiling mo? Ang iba araw mo, may mga ordinances, diba? Ang mga LGUs may mga ordinances. Kaya lang, gari, sa mga tao, tama ka, sa garo sa natakot, nabigla, gigadan ang nagkahiling dyan sa palibot. Diba? Yun nga, Sir Henry, ang sad part doon. Kasi dakol din po kami nailing na incident na may nagadan. Pero mas dakol, Sir Henry, ang incident na inaapodan kami para i-rescue. So, ibig sabihin, aware na po sindan na, day tayong paghiroon, baka nagtuturog lang dyan, baka may nahiling lang na daga, kaya nakapot dyan so alas. So, kayo po nga siguro magdinig para di na siya magbalik. Yes. Okay. So with that po, ito, so as community as a whole, as an individual tabi, anong garo pwede? Anong pwede tang gibo? Kada sarok sa tuya. Yes po. As individual naman. So, inot-inot, di ba? So, basura ta. Di ba? Usually, pa nagkaon kita sa luwas, may tigbahal kitang, siguro patos ki Candy, itapok ta sa tamang basurahan. And as an individual, actually, Sir Henry, mas maganda rin kasing nagbabasa din tayo. Correct. Alamin natin through social media, Sir Henry. Kaya kita naglalaw sa social media na din. As an individual, pwede kita nag-scroll di bang cellphone. So, nalalaman natin ano yung mga kailangan natin gawin. So, by that way, as a person, as individual, iba kasi, Sir Henry, pag may alam, mahirap kasi, Sir Henry, sabihin na, hindi ko kasi alam, kaya ganito yung ginawa ko. Diba, tandaan natin na hindi pwede nating maging rason na laging walang alam. Sabi nga, ignorance of the law, excuses no one. Yeah. Alright. Sige. Thank you so much, Miss Jen. Magayonon mga tugangan sa tuyang ipinaghiras na mga information. Sana po kamo nagantabay ngunyan sa DCGB, ma-internalize po nindo ito. Ano sa tuyang papel, bilang individual, bilang naka-estar po sa komunidad, bilang sa pong organisasyon. Kaya kami po sa DCGB, nag-create po kang programang ini. No? Although, siyempre, it's a kind of information campaign po. Sana, sa mga nagdadangog, sa mga naghilingon yan sa Facebook, tabi, maka-impart kami ki informasyon, ano tabi sa tuyang dapat gibot. Asin anong papel niya to sa lambang saro para maproteheran po mga tugangan sa tuyang kapalibutan. So sa Monday po, March 3, World Wildlife Day. Miss Jen, sa mo tabi na parting words sa mga palantabay. So, sana po sa Monday, sa World Wildlife Day, kamo po ay mag-support
makinig, as in mag-join sa kanya-kanyang probinsya. Sana po din yung paglingawan na panday lang ang celebration ng World Wildlife Day. Sana po sa oral daw ta, dahil naaraman ta na kung anong mga dapat gibuhon, sana po maging impart or magibutan na ini everyday so mga tamang gibuhon sa ating kalikasan. So sabi ko nga ang pag-implementa kaning mga batas, ang pag-implementa kaning mga activities ay day para sa muya lang. Day para sa may accomplishment lang kami. Dahil sararo kita sa pagmantinir kaning sa tuyang kapalibutan. So sana po day paglingawan kung ano ang mga dapat gibuhon sa mga sala. Yun lang po. Maraming salamat. Thank you, Ms. Jenica Ann Mendoza. Siya po mga tugang ang Forest Management Specialist 2 kang DNR sa Bicol Region. Salamat po kay Director Francisco Milia Jr. Thank you po, RD Red, Regional Executive Director, sa pagtao po ni Chansa na may padarapuan sa inyong tawo sa tuyang programa. And kay Ma'am Ansi Lawenko. Ito yung pikukulit ko eh. Ma'am Ansi. Anyway, si Ma'am Ansi, very ko, kanya, flexible, madali yun siyang kahoron. And lalo na si Red, no? Mag-board ka magtoka po si Red bilang pamayo kang DNR sa Bicol Region, di po kami na, na sasayumahan na maghagad kay resource person sa DNR para makahiraskan sa inyong kaaraman. Yes. Salamat na maray. Salamat din po. Alright. Mga tugang, yan ba sa tuyang programang Kaya, hindi po sa DCGB, ngayon pong Sabado. Salamat po sa inyong pagantabay. Sa pangaran po sa tuyang mga pag-iriba sa Technical Department, si Chief Ramir Tanay, isang duty tabi ding saga. Chief Ramir Tanay. Alright. Wala si Jerome na Martinez. Thank you kay Ate Shara Leron, sa tuyang programming coordinator. Ini paglalaking hindi inuumaga, Henry Maceda po. Thank you. Goodbye. Ang gabos na yan, magigibot po ko diyan sa tuyang Kaya. Kakayahon na po yan. Goodbye. Maray na hapon. Sa inyong nadango ang programa Kaya, abangan hiraray sa masunod na Sabado sa parehong oras, digdi sa DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! What a wonderful world. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite in a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God,